Isang mapagpalang araw po, no, sa bawat isa po sa atin, at sa gabi po na ito ay wini-welcome ko po ang bawat isa dito po sa ating programa sa Tinig ng Pag-asa, na kung saan ito po ay nagbibigay ng inspirasyon at nagbibigay sa bawat isa na kung saan lagi lang tayong magpatuloy sa ating pong pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya po sa araw po na ito, sa gabing ito, no, ang ating pong pinaka-tema for the month na patuloy po natin na pinagbubulay-bulayan is patungkol po sa buhay ni Noah, no, na kung saan ang pinaka-tema na ibinaba po sa atin ng Panginoon sa pamamagitan po ng ating pong puting bishop, no, ang tatay po natin, no, Bishop Leo, ay patungkol po sa transition from land to ark. So matatagpuan po natin yung ating pong pinaka verse, scripture sa Genesis chapter 6 verse 13 to 22, no? At sa gabi po na ito, samahan niyo po ako sa pagbabasa po ng salita po ng Panginoon dito po sa book ng Genesis, no? At babasahin ko po ito sa Tagalog at subaybayan niyo po at sundan niyo lamang po ang aking pong pagbasa. Ang sabi po dito, no, Genesis chapter 6 verse 13 to 22. Sinabi ng Diyos kay Noe, napagpasyahan ko ng lipulin ang lahat ng tao sa daigdig. Umabot na sa sukdulan ang kanilang kasamaan. Gugunawin ko sila kasama ng daigdig. Kaya gumawa ka ng isang malaking barko na yari sa kahoy na cypress. Lagyan mo ito ng mga silid at pahiran mo ng alkitran ang loob at labas nito. Ang barkong gagawin mo ay 135 metro ang haba, 22 metro ang luwag, at 13.5 metro ang taas. Bububungan mo ito at lagyan ng kalahating metrong pagitan mula sa bubong hanggang sa tagiliran. Gawin mong 3 palapag ang barko at lagyan mo ng pintuan sa tagiliran. Palulubugin ko sa tubig ang buong daigdig at malilipol ang lahat ng may buhay sa balat ng lupa. Ngunit ako'y gagawa ng kasunduan natin. Isama mo ang iyong asawa at mga anak na lalaki, pati mga asawa nila, at pumasok kayo sa barko. Magsakay ka ng isang lalaki at isang babae ng bawat uri ng hayop at ibon upang magpatuloy ang lahi nila. Magsakay ka rin ng tig-iisang pares sa bawat uri ng ibon at hayop at magumagapang sa lupa upang magpatuloy rin ang lahi ng mga ito. Maglaan ka ng lahat ng uri ng pagkain para sa inyo at sa kanila. At ginawa nga ni Noe ang lahat ng iniutos sa kanya ng Diyos. Tayo po'y manalangin sa oras po nito. Banal na Diyos, makapangyarihan sa lahat, may-ari ng langit at lupa. Sa oras po na ito, Panginoon, dalangin po namin ang pagsasama mo sa aming pong pagbubulay-bulayan na salita na nagmumula sa iyo. Salamat po ng marami dahil alam ko, Panginoon, kikilos ka sa bawat isa na nanunood. Kikilos ka, Panginoon, sa buhay, Panginoon, ng lahat ng kapatiran po namin sa Jesus be lifted up in the mighty name of Jesus. At Lord, sa gabing ito, ang iyong lingkod, ako bilang gagamitin mo, Panginoon. Itago mo lamang po ako, Panginoon, sa likod ng iyong krus dahil ina-acknowledge ko, inaamin ko, Panginoon, na wala rin po akong kakayanan apart from you. Kaya ikaw, Panginoon, ang manguna. Ikaw, Panginoon, O God, at ang iyong anointing ang mag-flow sa aming pong pag-uusapan na ito. Let the wisdom, the knowledge that comes from you, ang Lord, mapahayag sa gabi po na ito, Panginoon. Salamat po ng marami, O Diyos. Wala pong ibang mapapurihan, wala pong ibang maitaas, wala pong ibang maidakila sa aming pong kalagitnaan, kung hindi ikaw lamang, aming Panginoong Jesus, aming Diyos at aming tagapagligtas. We honor you, O God. We praise you and we glorify your name. In Jesus' name. Amen and amen and amen. Praise be to God. No, muli, no, isa pong mapagpalang gabi sa bawat isa po sa atin, sa lahat po ng viewers po natin, saan man dako po kayo ng ating pong bansa, at even saan man po kayong dako ng mundong ito, no. At ang pag-uusapan po natin is patungkol po sa transition. So pag sinabi po nating transition, ano po ba ito, no? Sabi po sa definition ng transition, ito daw po yung the process or period or instance na kung saan of changing from one state
or one stage or one subject or one place to another. So may pagbabago, no? Pag sinabing transition, may transformation. Meron pong changes. Amen? At tayo po bilang isang Kristiyano na nabubuhay po sa mundong ito, no? We are required for a constant, lifelong transition sa atin pong mga buhay. Meaning to say, there is a transformation na nangyayari po sa buhay po natin. No? From conforming to the worldly patterns towards a renewed mind, no? That reflects yung buhay po ng ating pong Panginoong Hesukristo, na kung saan siya po ang ating pong sinusundan, no? Siya po yung ating pong inaay, at siya po yung ating pong pinaka-model. Amen? So there are also key areas ng kung saan kailangan po nating mag-transition, na kung saan alam naman po natin na yung transition po na ito hindi lang dapat self-centeredness, bagkus it should be a spirit-led obedience ng transition po na ito, na kung saan ang basis po natin is hindi sa pattern ng mundong ito, but our basis is the pattern ng salita po ng Panginoon, na kung saan we have to put, no, yung old self po natin into a new self, a new habit, and embrace yung tinatawag po na righteousness, new behavior na nanggagaling po sa ating pong Panginoon. Now, question, sa bawat isa po ba sa atin, ano po yung mga areas ng buhay po natin na gusto po natin matransition or mabago? So naniniwala po ako, no, sa bawat isa po sa atin na nanood ngayon, marami po tayong gustong baguhin, marami po tayong gustong i-transition sa mga buhay po natin. Amen? At magbibigay po ako ng pailan-ilan, no, na mga areas po ng buhay natin. No, maaari pong minsan gusto po natin mabago yung mindset po natin and thinking po natin, na kung saan we have to shift from the worldly perspective, no, into a biblical viewpoint, no, na kung saan nagkakaroon ng pag-renew yung atin pong mind patungkol sa mga bagay-bagay. So maring isa po yan sa gusto po natin na maging transition po ng ating pong buhay, na maging transformation ng ating buhay. And even, no, pwede rin yung tinatawag po nating heart, yung heart po natin, yung puso po natin, and character. Kung gusto rin po natin magkaroon ng transition, ng pagbabago, na kung saan gusto po natin ma-replace yung mga selfish na mga desires natin, yung mga sinful natures natin, at ma-inline doon sa bunga ng banal na Espiritu ng Diyos. Katulad po ng pag-ibig, katulad po ng joy, ng may mga self-control, at marami pa pong iba. Amen? So, pwede rin yung tinatawag po natin na ma-transition po tayo sa ating pong mga lifestyle and habits po natin. So meaning to say, yung daily routine po natin, kailangan nagre-reflect ito sa holiness ng ating pong Panginoon, no? Na kung saan, pag dito po ay ginagawa po natin araw-araw, nagpapakabanal po tayo araw-araw, no? May transition na nangyayari sa buhay po natin. Totoo po na magiging healthy yung ating pong spiritual. And amen, no? And naniniwala po ako na makikita po yung imahe talaga ng ating Panginoong Jesus sa atin, na nag-transition tayo, na dati ganito, ngayon ganito na. Amen? So, maaaring iba rin po sa inyo, gusto rin po matransition doon sa ating pong mga career and mga trabaho po natin, at even mga negosyo po natin. So, dito po sa transition na gusto po natin, no, maaring ito man actually ay sa mundo na pinagkakakitaan natin, or even sa trabaho at kaloob man ng Panginoon na ministry na meron po tayo sa paglilingkod po sa Kanya. So, meron po tinatawag tayo dyan na gusto nating matransition, gusto nating ma-improve pa, gusto nating mag-level up pa. Amen? And maaring iba po sa atin, gusto po natin mag-transition. So, relationship natin, no? Na kung saan mas magkaroon pa unang-una deeper relationship sa ating pong Panginoon, intimate relationship sa ating Panginoon, na kung saan yung ibang tao rin po pwede rin masabi po natin na dati, no, yung mga taong magkakaroon ng conflict, kumbaga nagiging burden po natin sila, na instead of conflict, meron po tayong tinatawag na apathy para sa brotherly affection and love para po sa bawat isa. So relationship, building relationship, na maaring isa po yan sa transition natin. And of course, hindi rin po mawawala, maaaring gusto po natin yung transition doon sa stewardship ng resources na meron po tayo. So, mamamanage po natin yung time, yung atin pong mga pinagkikitaan, mga talento po natin. Hindi lang po based doon sa worldly principles, bagkus based po sa principle kung ano pong nakalagay po sa salita po ng Panginoon. Amen? And even,
kung ano man ang response natin sa mga krisis, maaring gusto rin po nating mabago yon. Amen? Na nag-navigate tayo sa ating pong buhay, na kung saan maaring meron pong losses, no, sa job man yan, sa negosyo man yan, or may grieve tayo, no, may nawala sa ating mahal sa buhay, at even may mga moving forward tayo na kung saan hindi po natin alam kung ano yung magiging outcome niya. Pero naniniwala po ako, dahil po may transition na nangyayari sa buhay po natin, may response po tayo, we are trusting God, guidance for whatever circumstances that will come along the way sa ating pong buhay, no? At maaaring yung iba din po sa ating karamihan, no, ay maaaring gusto natin ma-transition yung ating pong finances, no, mula sa kawalan or di kaya medyo sapat-sapat na into the abundance blessings ng atin pong Panginoon. Amen? So, yan po maaari yung mga areas ng buhay po natin na gusto po natin i-transition. Pero ang pag-uusapan po natin sa gabing ito, since ang topic po natin is transition, at ang buhay po ni Noah, yung atin pong ina-example po dito sa transition, no, is yung stages of transition in the life of Noah. Yun po yung atin pong pag-uusapan. May mga stages po kasi ng transition. Amen? So, nung time na si Noah ay tinawag po ng Panginoon, amen, at ang kanya pong edad, no, na napakatiyan din, nasa 500 years old, no, yung kanya pong edad, I think, dito po, no, at alam din po natin kung gaano po katagal, no, natagal ginawa po yung ark. Biblically, no, meron pong tinatawag na around 100 to 120 years, no. So, based doon sa pag-aaral, bago po mabuo itong ark na ito, no, mayroon naman iba nagsasabi 50 to 70 years. Pero regardless, regardless, no, may time frame na nabuo, no, may time frame na nabuo para gawin po itong ark, para maging source ng sasakyan nila Noah at marami pang iba during the time ng flood. Amen? And yung flood nung time na yon, alam din po natin na yung ulan at yung mga bukal na bumukas, no, naglast po siya ng 40 days and 40 nights. And then after nun, there is around 150 days na kung saan yung water nagpi-prevail lang doon, no, sa mga areas ng mundong ito. And then there is a length, no, there is a length then ng pag-subside ng tubig doon sa ground, at around 1 year more approximately nangyari po ito. So sobrang haba rin ng panahon, no, ng pinagdaanan po na transition nitong ni Noah doon sa ark, no. So tatlong stages ang gusto ko pong i-discuss, no, sa bawat isa po sa atin sa gabing ito, no. The first is yung before transition. Amen. So meron pong bago ang transition, bago po yung pagbabago, meron po muna, no, na nangyayari. Ano po ang unang nangyayari dito? Kung papansin po natin sa Genesis chapter 6 verse 13 to 14, may sinabi po doon ng Panginoon. Basahin ko ulit. Sabi doon, "And God said unto Noah," dito po ay sa King James Version, no, "The end of all flesh is come before me, for the earth is filled with violence through men, and behold, I will destroy them with the earth. Make thee an ark of gopher wood, rooms shall thou make in the ark, and shall pitch it within and without with pitch." Ano po? So, dito po sa Genesis chapter 6 verse 13, yung unang-unang sinabi din doon, "And God said," amen? And God said, amen? So, meaning to say, bago po mangyari yung transition, there is God's calling. Amen? Meron pong panawagan ang Diyos. Bago po tayo mag-transition sa buhay po natin, may panawagan po ang Diyos. Ano rin sabi doon sa Genesis chapter 6 verse 19 to 21? Sa Tagalog ko naman po babasahin. Sabi doon, no, "Magsakay ka ng isang lalaki at isang babae ng bawat uri ng hayop at ibon upang magpatuloy ang lahi nila. Magsakay ka rin ng tig-iisang pares sa bawat uri ng ibon at hayop at mga gumagapang sa lupa upang magpatuloy rin ang lahi ng mga ito. Maglaan ka ng lahat ng uri ng pagkain para sa iyo at sa kanila." So, there is a calling, there is an instruction. Amen? No, dito po sa atin pong mapapansin. And unang calling dito is a call to salvation. Dahil po, sabi po ng ating pong binasa
talamak na ang kasamaan. Amen? At nangyayari po sa ating mundo ngayon actually, no? Sobrang talamak po ang kasamaan sa oras po na ito, no? Sa kapanahunan po natin. Katulad din po nung time na yun ni Noah. So sobrang talamak ang kasamaan. Kaya po sabi nga doon sa verse or sa scripture, no? Tanging si Noah lang ang nakita ng Diyos na righteous nung time na yon. Amen? Si Noah lang po. Amen? So meaning to say, hindi rin po pinapabayaan ng Panginoon yung kanyang mga lingkod, yung kanyang mga anak na makikita niya pong righteous. Kaya po may panawagan ang Diyos at unang panawagan ng Diyos, ikaw at ako ay maligtas. Amen? Kaya po, no, tulad ni Noah, God is right now speaking sa bawat isa po sa atin. Dahil po sabi doon sa verse 13 kanina ng chapter 6, and God said, ano po ba ngayon ang sinasabi po ng Diyos sa inyo? Alam ko may sinasabi po ang Diyos sa bawat isa po sa atin. Alam ko din na may panawagan po ang Diyos sa bawat isa po sa atin, sa lahat po ng nakikinig. Amen? There is an invitation sa bawat isa po sa atin. Unang-una, invitation para mag-repent po sa lahat ng kasalanan po natin, maniwala sa ating Panginoong Hesukristo, maniwala sa kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay, maniwala na kung saan ang Diyos lamang ang way, is the only way, the truth, and the life, and no one goes to the Father except by Jesus Christ. And we have to accept ang ating Panginoong Jesus as our Lord, Savior ng ating pong buhay. Siya ang magkukontrol ng ating buhay. Yan po yung unang panawagan po sa bawat isa po sa atin ng Panginoon. Amen? And naniniwala din po tayo na ang Panginoong Hesukristo, babalik siya at manalalapit na ang kanya pong pagbabalik sa mundo po na ito. Naniniwala po tayo dahil may mga signs na, katulad ng giyera po na nangyayari ngayon. Amen? So marami pong naapektuhan na iba't ibang dako ng ating pong bansa. Pero naniniwala din po tayo, yung mga giyera po na ito na nangyayari, this is just a confirmation na tunay nga na tubuhay ang salita po ng Panginoon dahil nakasaad po sa kanyang salita. Amen? So kung meron man pong chaos na nangyayari sa buong mundo, ano mong dapat ating maging response? Naniniwala po ako bilang isang Kristiyano, ang response po natin, hindi pa rin tayo mangangamba kasi alam po natin ang Diyos ang may control ng lahat ng bagay. Amen? So, dito po, merong panawagan sa atin para ikaw at ako ay maligtas. Amen? Sabi nga sa Genesis chapter 6 verse 17, sabi dito, no? Palulubugin ko ang tubig sa buong daigdig at malipol ang lahat ng mga buhay sa balat ng lupa. So, meaning to say, dahil sa kasamaan, lilipulin ng Diyos. Pero praise be to God, may inihahanda po ang Panginoon sa bawat lingkod niya, sa bawat mananampalataya niya, na tapat na nananampalataya sa Kanya, may inihahanda siya, a way to salvation, a call to salvation, para ikaw at ako ay maligtas at hindi makabilang doon sa kapahamakan na kung saan para sa mga masasamang tao, para sa mga hindi mananampalataya ng ating Panginoong Hesukristo, para sa mga gumagawa ng mga karumal-dumal na hindi naaayon sa kalooban po ng Panginoon. Amen. And praise be to God, dahil meron pong chance, meron pong mercy ang binibigay ng ating pong Panginoon. Amen. So dito po, sa God's calling, una na panawagan is a call for salvation. And pangalawa, hindi lang po niya tinawag si Noah, no, para maligtas, no? At babalikan ko lang konti, no? Hindi lang pala si Noah ang naligtas dito, hindi kasama niya pa ang kanyang pamilya. Kaya napakahalaga po, no, yung pagiging righteous living natin, kasi nag-e-effect din po ito na hindi lang po tayo ang maliligtas, bagkos buong sambahayan po natin kagaya po ni Noah. Amen. Now, after doon sa call to salvation, meron pong tinatawag na panawagan din. A call to serve. Panawagan para maglingkod. Ano pong ibig sabihin doon? Di ba sabi doon kanina sa verse 14, no? Sabi sa verse 14 kasi, make thee an ark of gopher wood, Rome shalt thou make in the ark, and shalt pitch it within and without with pitch. Amen? So dito po, meron pong tinatawag na panawagan sa paglilingkod. Dahil sinabi doon, make thee an ark. Gumawa ka. So di ba po ang paggawa ay paglilingkod po. Amen? So meaning to say, pag may panawagan ang Diyos, may gagawin ka talaga. Amen? Wala pong tinawag ang Diyos na wala kang gagawin. Lahat po tayo ng mga tinawag ng Diyos, meron pong gagawin na paglilingkod para sa Kanya. Amen? So sabi po dito, no,
Our calling is to do the mandate of God. Ang panawagan po natin is sundin, tuparin kung anuman ang inuutos po ng Panginoon. And we are called to serve. Amen? We are called to serve. Mandate para ma-emulate po natin ang ating Panginoong Hesukristo na kung saan selflessly loving our God and loving others sa pamamagitan po ng gawa natin, ng action natin with humility and of course with sacrifice. Kasi sa paglilingkod may sacrifice. Kagaya ni Noah, meron pong sacrifice. Yung kanya pong ginawa. So, gugugol siya ng oras, panahon niya, lakas niya para mabuo po yung ark po na ito. Kasi ganun po yung paglilingkod. Gumugugol ka ng oras, gumugugol ka ng lakas, at even gumugugol ka ng resources para po paglingkuran ang atin pong buhay na Diyos. Amen? At naniniwala naman ako, pag ibinigay mo lahat, itinudo mo ang lahat, ang Diyos ay tapat para ikaw naman ay kalingain at hindi kanya pababayaan. Amen? So, pangatlo, no, yung panawagan ng Diyos dito sa number one natin na God's calling, no, the first transition or before transition, no, the calling of God is specific, no, meaning to say, ang bawat isa po sa atin may panawagan po ang Diyos na kung saan ang panawagan po niya specific. Amen. So, ang specific na tawag po ng Diyos, katulad po kay Noah, specific po ang pagkatawag ng Diyos kay Noah. Sabi po sa Genesis chapter 6 verse 15 to 16, sabi dito, ang barkong gagawin mo ay 135 metro ang haba, 22 metro ang luwag, at 13.5 metro ang taas. Bububungan mo ito at lagyan ng kalahating metrong pagitan mula sa bubong hanggang sa tagiliran. Gawin mong 3 palapag ang barko at lagyan mo ng pintuan sa tagiliran. So meaning to say, yung panawagan kay Noah na i-build yung ark, no? Noah's Ark, yung bangka, yung barko, patungo sa kaligtasan niya, at ay meron pong tinatawag na specific na sukat. So meaning to say, ang bawat isa po sa atin may pinapagawa po ang Panginoon na specific. Pero kahit na specific po, no, kanya-kanya man ng klase ng paglilingkod, kanya-kanya man ang klase ng panawagan, pero iisang purpose pa rin, and that is for the glory of God. Amen? So, in either, no, sa amin po, pag nagko-construct po tayo ng mga residential, no, napakahalaga po yung tinatawag po nating sukat katulad po nito. Kasi po, nandun po naka-base, no, lahat, yung, yung lahat ng gagawin po natin. Kaya po, may specific sukat. Kasi pag hindi po nakalagay yung specific na sukat, magkakaroon ng problema, magkakamali ka. Ang Diyos, naglagay ng pamantayan, naglagay ng specific na panawagan para ikaw at ako hindi ka magkakamali sa buhay na nilalakaran natin ngayon. Kasi kung ano ang panawagan mo, doon ka lumakad kasi doon ka lalago. Sabi nga po, no, doon sa sinabi ni Apostle Carillo na kung saan tumatatak din po sa akin, no, sabi nga po doon, do not go beyond your anointing. Kung saan ka inilagay ng Diyos, doon mo i-enhance. Amen? Kasi yun yung kalooban, yun yung specific na ipinapagawa sa iyo ng atin pong Panginoon. Kasi kung wala ka doon sa totoong specific na panawagan po ng Diyos, basically, mapapagod po tayo. At pag napagod po tayo, hihinto tayo, susuko po tayo. Pero pag nandun ka sa totoong kalooban, kalalagyan, tamang kawan, kahit anong mangyari, kahit na minsan, kahit na resources po pa, buhay mo pa maging kapalit, hindi ka susuko sa paglilingkod, hindi mo bibitawan pananampalataya mo kasi nandun ka sa tama at specific na pinapagawa ng Panginoon. You will endure till the end kasi you are called to be in that specific calling ng ating Panginoon. Amen? So, napakahalaga po, no? So, before transition, my calling, there is God's calling. And sa God's calling, a call to salvation, a call to serve, and the calling of God is specific. Amen? So pangalawa po, dito po sa before transition is there is faith over sight. Amen? So meaning to say, there is God's covenant. There is faith over sight, there is God's covenant. So kung titingnan mo at iisipin mo, tirik na tirik, yung araw ng time na yon, no, maganda ang panahon at even kahaba-haba pa naman ang time frame ng pagkagawa ni Noah ng ark po na ito. So kung iisipin mo, no, meron pong pinapagawa ang Diyos minsan sa atin na kung saan parang
hindi natin sukat maisip, tama ba itong ginagawa ko? Amen? Na parang sa mundo, no, parang ginagawa mo yan, no? Hindi naman yan mangyayari. Amen? Kasi tirik na tirik ang araw. Tapos, ang instruction pa ng Lord doon sa bundok, no, sa pinakamataas. So, kung iisipin ng mundo, kung iisipin ng tao, napaka-imposible. Amen? Pero, si Noah, alam po natin, may pananampalataya po siya sa Diyos. At alam po natin, pag may covenant siya sa Diyos, alam po natin na mangyayari yung kanya pong sasabihin, pangyayari ang sasabihin ng Panginoon. At even, no, sa covenant po ng Panginoon, tapat ang Diyos para tuparin lahat po ng covenant ng ating pong Panginoon. Ano sabi po sa Genesis chapter 6 verse 18? Sabi po dito sa New King James Version, "But I will establish my covenant with you." So, ang Diyos daw nag-i-establish ng covenant, pangako, no, dito para kay Noah. And sabi dito, "And you shall go into the ark, you, your sons, your wife, and your sons' wives with you." So, meaning to say, kahit hindi malinaw yung instruction ng Diyos na hindi mo nakibabatid kung talagang totoo bang mangyayari, no, magkaroon ka ng pananampalataya over doon sa nakikita mo. Sabi nga, di ba, ang salita po ng Panginoon, 2 Corinthians 5:7, "For we live by faith and not by sight." Dahil kung tayo po'y nabubuhay sa pananampalataya at sinasabi ng Diyos, gawin mo ito, kahit na isipin pa ng maraming tao na ikaw ay parang nababaliw na, bakit ka naglagay ng bangka, gumagawa ka ng bangka doon sa pinakatuktok ng mundo, no? Kahit isipin man ng tao na nawawalan ka na ng isip o nababaliw ka na, pero dahil malinaw ang instruction ng Diyos, susunod ka. Malinaw ang instruction ng Diyos, may pananampalataya ka. Malinaw ang instruction ng Diyos, meron kang tinatawag na pinanghahawakan na covenant at pangako po ng Diyos sa iyong buhay. Amen? Kaya napakahalaga po ng pananampalataya sa lahat po ng ating pong ginagawa na panawagan sa ating pong Panginoon. Kasi ang panawagan po ng Panginoon, meron po kasama na pananampalataya. Amen? And syempre, dahil pinapanampalatayaan po yun ni Noah, na tayo din po dapat manampalataya, no? So, meaning to say, sumusunod, no? Yung pangatlo, there is obedience. Dahil pinapanampalatayaan mo, sinusunod mo, ino-obey mo. Kasi mahirap pong sumunod na walang pananampalataya, wala po ang puso mo doon. Amen? Sumusunod ka dahil nananampalataya ka sa may sabi. At walang ibang may sabi kung hindi ang Panginoon. Amen? And sabi po dito sa Genesis chapter 6 verse 22, "At ginawa nga ni Noe ang lahat ng iniutos sa kanya ng Diyos." So meaning to say, sumunod. No? Wala nang complain, wala nang, Lord, baka naman, bakit doon mo ako pinapapagawa ng ark ng barko taas-taas noon, bundok yun. Di ba pwede dito sa may malapit sa dagat, no? Kasi may malimit, no? Gusto ng Diyos makita yung obedience natin na kahit man meron siyang instruction na imposible, magiging posible. Amen? Kasi ang Diyos ang nagsalita. Amen? Ganun po, no? Gustong tingnan ng Lord kung hanggang saan tayo susunod sa Kanya. Kaya po, itong testing na ginawa ng Diyos, maaring ginawa rin po ito ng Diyos, no? Kay Noah, dahil gusto niya rin matest ang pananampalataya ni Noah sa Kanya. Kaya nga po, obedience, no, is better than sacrifice. Amen? Lagi po nating sinasabi yan. At gasgas na po na terminology po yan. Pero napakahalaga pa rin po ng obedience kahit hindi mo alam kung ano po ang kakaharapin mo sa unahan. As long as you are following God, you are obeying God, ang Diyos ang hahawak sa iyo. Amen? And naniniwala din po ako sa pang-apat po natin, the before transition, naniniwala din po ako nung ginawa po ng ark, no, yung ni Noah yung ark po na yon, naniniwala po ako na hindi lang po siya mag-isa na gumawa nun. Amen? Although hindi po nakalagay sa Bible kung sino yung kasama niyang gumawa, at ang nakalagay lang po doon is, no, sasama yung kanya pong pamilya, asawa niya, kanyang mga anak, at kanila pong mga asawa rin ng kanyang mga anak. So, naniniwala ako dahil kasama niya itong mga kanyang asawa, yung kanyang mga anak, at mga asawa ng kanyang anak, naniniwala po ako, meron din po silang contribution. So meaning to say, before transition, there is a partnership in the calling. Meron pong inilalagay ang Diyos na kabalikat, katuwang, no,
para po magampanan po natin ang panawagan po ng Panginoon. Magawa po natin ang paglilingkod sa Panginoon. Gaya nga nasabi ng ating buting bishop, no? Mga nakaraang araw, no? Tayo ay kabalikat, hindi tayo pabigat. Amen, no? Kabalikat po tayo. Kaya ang bawat isa po sa atin ay dapat magkaroon po ng pagtutulungan patungkol po sa paglilingkod sa Panginoon. Kung ano po ang gifting natin, pagsama-samahin po natin yon para mabuo ang isang tunay, tapat na paglilingkod, ang isang katawan ni Kristo. Mabuo po. Amen? Sa ating pong paglilingkod. So, naniniwala po ako na ito po sila, ang pamilya niya, ay kasama po ni Noah para i-build po itong ark. Si Shem, si Ham, si Japheth, no? Naniniwala po ako, sila po ay nag-assist doon sa construction. Tumulong doon sa paggagawa ng ark po na ito. Amen? At alam natin, dahil ikaw ay isang kabahagi sa kaligtasan, meron ka rin dapat gagawin katulad din po nito. Amen? So meaning to say, ang Diyos ang magbibigay po sa atin ng partner sa atin pong paglilingkod. Ka-partner ng paglilingkod, no? There is partnership sa ating pong paglilingkod. Amen? Hallelujah. And pangalawa, no? First kasi is before transition. The second stage is during, no, transition. Nung nandun ka na sa transition ng buhay mo. Nung nandun ka na, dinadaanan mo na yung transition. No? Yung transformation, yung changes, yung pagbabago, dinadaanan mo na. Amen? At tandaan po natin, yung transition po na ito, hindi po mangyayari kung wala yung flood. Tama ba? Hindi. No? Hindi po mangyayari kung wala ang flood. So meaning to say, nung natapos na yung ark, natapos na nila Noah yung ark, at may instruction ng Diyos, sige, pumasok na kayo. No? Instruction ng Diyos sa kila Noah at kanyang pamilya, pumasok na sila doon sa loob ng ark, ng bangka, kahit na wala pa yung flood. So obedience pa rin. Pero, nung pagpasok nila, pati yung mga hayop, no, pinapasok na nila base doon sa instruction ng Panginoon. Nung pagpasok po nila, after ilang days, dumating po itong flood. Amen? So, dumating po itong flood. So, meaning to say, yung flood po na ito, no, yung flood po na ito yung source para magkaroon po ng transition from land to ark, itong si Noah at ang kanyang pamilya. So, meaning to say, yung flood actually nagsisimbolize sa kapanahunan po natin ngayon sa mga pinagdadaanan po nating struggles, sa pinapagdaanan po natin ng mga problema. At praise be to God, kung dumadaan ka ngayon sa struggles, dumadaan ka ngayon sa samot-saring problema, nandun ka ngayon sa transition para magkaroon ng transformation, pagbabago ang estado ng sitwasyon mo at ng iyong buhay. Amen? And praise be to God, no, malapit mo na, no, makamtan yung inihahanda sa iyo ng Panginoon. Dahil sa flood na yan, no, meron kang kaligtasan na matatanggap, na matatamo. Dahil sa flood na yan, masasabi mong tunay nga na mahal ka ng Diyos. Minsan kasi, yung struggles, no, minsan nakikita po natin yun na talagang kuwan sa atin ng Panginoon, no? Na talagang maaaring sumpa sa ating Panginoon. Hindi. No? Minsan, yung struggles natin, yan po minsan ay biyaya din po ng Panginoon. Inaalaw niya yung struggles natin pong maranasan para mas lalo natin siya ma-acknowledge sa ating buhay bilang Diyos, bilang provider, bilang ating lahat sa ating pong buhay. At pag na-acknowledge natin siya, magkakaroon ng panunumbalik ang relasyon natin sa ating Diyos. No? So, inaalaw po ng Lord. No? So, during the transition, kung papansinin po natin, unang-una dito, na mapapansin natin doon sa Genesis chapter 7, verse 17 to 19. No, sabi doon, basahin ko po, no? Sabi dito, apat na pong araw na bumaha sa daigdig. Lumaki ang tubig at lumutang ang barko. Palaki ng palaki ang tubig habang palutang-lutang naman ang barko. Patuloy pang lumaki ang tubig hanggang sa lumubog ang lahat ng matataas na bundok. So, gusto ko pong i-emphasize yung word dito, lumutang ang barko sa verse 17 at sa verse 18, palutang-lutang naman ang barko. Amen? So, totoo naman talaga barko is lumulutang. Amen? Pero the problem is, no, itong bangka na ginawa, no, ni Noah, wala pong steering wheel na tinatawag. Kung sa sasakyan may steering wheel, di ba? No? Kung sa barko, meron po kapitan na
nagmamanage or nagli-lead, no? Nagli-lead po nitong bangka. Amen. So, papansinin po natin dito, wala pong ganun, no? Doon sa naibuild, no? Naibuild ni Noah at ng kanya pong pamilya na ark, na bangka. So, ano pong ibig sabihin to? During our transition, we should always remember to allow God to navigate. Amen? Hayaan natin ang Diyos that will lead along the way. No? Bakit? Kasi sinabi doon, palutang-lutang ang barko. No? Meaning to say, the ark mismo, yung bangka mismo, wala siyang specific na direction. It relies lang doon sa direction na gusto ng Diyos. So kung dumadaan ka ngayon sa transition ng buhay mo, dumadaan ka ngayon, no, dito po sa maraming struggles ng buhay mo, allow God to navigate. Amen? Allow God. Hayaan mo ang Diyos na siya mismo ang mag-navigate sa iyo. Amen? Kasi pag ang Diyos ang nag-navigate sa iyo, alam ko nasa magandang outcome ang iyong buhay. Amen? At naniniwala din ko na kahit man dumadaan ka sa struggle dahil ang Diyos ang nag-navigate sa iyo, naniniwala po ako na mararating mo yung finish line mo, yung destination mo, dahil mas maganda ang destination ng ating Panginoong Jesus na sineset kaysa sa destination natin na gusto nating iset sa ating pong buhay. Amen? Kaya let us allow God to navigate sa atin pong mga struggles. Kung nasa transition moment tayo ngayon, no? Let us allow God. Amen? Now, during the transition, pangalawa, no? Na kung saan ay nakikita po natin dito, no? Kailangan magkaroon po tayo ng be hopeful and endure challenges. Amen? Si Noah nung time na yon na grabe na yung baha, grabe na po yung ulan. So, nakikita niya ang lahat. Nakikita niyang ma-destroy ang bawat maaaring may mga bahay doon, may mga puno at marami pang iba, no? Nakikita niya yung destruction. At even, hindi lang po sa kalikasan at hindi lang sa mga kagamitan, bagkus, even doon sa mga tao, nakikita niya yung kamatayan ng lahat ng mga tao na kung saan hindi naniwala sa Kanya, na kung saan hindi nanumbalik sa Panginoon, hindi nagrepent sa ating pong Panginoon. Amen? So meaning to say, kung makita mo yon, so basically parang meron kang awa, no? Meron kang habag na mararamdaman sa kanila. Amen? At isa po yon sa mga challenges na kailangang i-endure ni Noah, no? Na kung saan naniniwala din po kasi tayo, hindi po lahat maliligtas. At nasa Biblia po yan. Sino lang po maliligtas? Yun lang po ang nananampalataya, nagbigay ng buhay sa ating Panginoon na bago ang buhay. Na born again, karoon ng new life, no, in the Spirit. Amen? At patuloy na lumalakad sa paanan po ng Panginoon. Amen? So, another challenge, kung makikita po natin yung bangka na yun, sobrang laki po yun. So, kung makikita po natin, sobrang dami din po ng pinapasok ng Diyos na mga hayop, no? Na mga, syempre, yung pamilya din ni Noah nung time na yon. So, meaning to say, another challenge, pag nandun ka na sa transition, is paano mo i-manage. Amen? Paano mo i-manage. Kaya napakahalaga na magkaroon ka ng hope and endure challenges. Magkaroon ka ng pag-asa. Kasi kahit na nandun ka na sa transition period mo, no? Mas tumitindi ng tumitindi yung pinagdadaanan. Kasi bakit? No? May i-manage si Noah dito. Hindi lang yung kanyang pamilya i-manage niya. Lalong-lalo na yung mga hayop, lahat ng uri, lahat ng klase ng hayop. No? Napakasakit sa ulo po yun i-manage. Amen? At lalong-lalo, hindi pa naman nagkakapagsalita. No? Nakakapagsalita nga, medyo mahirap na po i-manage No? Unlike pa doon sa hindi nakakapagsalita. Amen? Amen po ba, no? So, meaning to say, kahit na pahirap ng pahirap, yung transition na nangyayari sa buhay po natin, pahirap ng pahirap ang sitwasyon ng buhay po natin, magkaroon ka pa rin ng pag-asa. Endure the challenges. No? God has a promise. Ang Diyos ay may pangako. Amen? Na kung saan, kailanman, hindi kanya pababayaan, iingatan kanya. Dumaan ka man sa apoy,
no? Hindi ka masusunog, dumaan ka man sa tubig, hindi ka malulunod, kasama mo ang Diyos. Amen? So, every time that we experience transition, every time that we experience struggle, no? Tandaan po natin na meron pag-asa at let us endure the challenges. Why? Because God is with us. Amen? Dahil ang Diyos ang nagpadala sa atin doon, ang Diyos ang may instruction na gawin yon, naniniwala tayo, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Amen? So, pangatlo po dito, the second is, we have to trust the process. No? Kailangan pagkatiwalaan po natin ang proseso. Kasi may proseso po sa lahat po ng struggle, sa lahat po ng transition na nangyari, meron po yung proseso. No? Kagaya nga po sa kumpanya, di ba, may proseso. No? May tinatawag tayo pag nag-file na ng resignation ng isang empleyado, so yung papalit sa kanya, mag-hire tayo ng kapalit. So meron tinatawag na transition period, normally na 30 days. So yung kapalit sa kanya, yun yung ibibigay lahat ng trabaho ng aalis. So meaning to say, yung papalit sa kanya, basically, may struggle yan kasi sa una talagang medyo mahirap. Amen? Sa una talagang very loaded, very stressful, no? Pero pag nagamay naman yon in the end, no, magiging maayos at smooth na ang magiging trabaho nung panibagong empleyado po na yon. So ganun din po sa atin, sa ating pong buhay spiritual, no? Buhay pananampalataya. We have to trust the process na kung saan alam natin meron pong extreme condition na nararanasan ang bawat isa po sa atin, at even sa mga extreme condition po na yan, merong mapaparanas po sa atin, maaring minsan matrauma po tayo, no, dahil doon sa judgment na nangyari, no, judgment doon kay Noah, sa mga tao, amen, kasi matotraumatize tayo. At the same time, magwa-wonder tayo because there is uncertainty sa atin pong nilalakaran, no. Alam po natin merong uncertainty na kung saan di natin alam kung saan patutungo, pero naniniwala rin po tayo na dito sa process na to, even though may uncertainty, there is also waiting period. Amen? Na meron lang paghihintay dahil iaahon at iaangat rin ng Diyos ang iyong buhay, ang iyong sitwasyon babaguhin ng Diyos. Amen? Kasi bakit po? Nung time na yon, no, merong waiting area. Sabi ko nga kanina, bago po natapos yung flood, it took about 40 days and 40 nights na flood, and it took about around 150 days na paghupa, no, ng yung tubig is nandun lang, no, sa surface ng mundo, and it's total nito, no, para bumaba yung tubig is all around 1 year. So meaning to say may waiting period. Amen. So meaning to say, sa pinagdadaanan natin na transition, during the transition, we have to trust the process. We have to wait according to God's plan para po, no, magkaroon po tayo ng patience in waiting. Huwag tayong magmadali. Kasi pag habang nagmamadali po tayo, magmamadali po tayong lusutan o di kaya takasan yung mga sitwasyon ng buhay natin, mas lalo po tayong napapahamak. Pero let us endure, no? Let us wait upon the Lord, no? Let us have patience doon sa atin pong mga struggles, doon sa atin pong transition na nangyayari po sa buhay natin. Amen? Kasi, naniniwala po ako, God will make a way sa transition na yan. When there seems to be no way, God will make a way. In Jesus' name. Amen? And pangatlo, the third, dito po ako magtatapos sa pangatlo na to. The third, which is, ito po yung after transition. So, meaning to say, after transition, there is a new beginning. Pagkatapos mong mapagdaanan ang transition, no? Merong preparation bago ang transition, merong ginagawa bago ang transition, tapos during the transition may pinagdadaanan ka. And after the transition, naniniwala po ako, unang-una, there is a new beginning. Amen? Sabi sa Genesis chapter 8, verse 1 to 3, sabi dito, hindi nawaglit sa isipan ng Diyos si Noe at ang lahat ng hayop na kasama niya sa malaking barko. Kaya't pinaihip niya ang hangin at nagsimulang umupa ang tubig. Huminto ang mga bukal at tumigil ang pagbuhos ng ulan. Patuloy na humupa ang tubig at pagkaraan ng 150 araw ay mababa na ang baha. Sabi rin sa Genesis
8:13 to 17, sabi dito, noon ay 601 taong gulang na si Noe. Nang unang araw ng unang buwan, inalis ni Noe ang takip ng barko at nakita niyang natutuyo na ang lupa. Nang ika-27 araw ng ikalawang buwan, tuyong-tuyo na ang lupa. Sinabi ng Diyos kay Noe, lumabas ka na sa barko kasama ng iyong asawa, mga anak at mga manugang. Palabasin mo rin ang lahat ng mga hayop na kasama mo, maamo at mailap, gumagapang at lumalakad sa lupa, at pati ang mga ibon. Hayaan mo silang dumami at manirahan sa buong daigdig. So meaning to say, pagkatapos po ng flood, nung humupa na yung tubig, alam naman po natin, floating yung bangka ayon sa direksyon ng Diyos. So, meaning to say, kung saan ka dadalhin ng Diyos, pagkatapos ng transition, pagkatapos ng struggle, meron po doong panibagong simula. Amen? No? Kung nandito ka man ngayon, sa pamilya po ng Jesus Be Lifted Up, saan ka man nanggaling na previous na church, naniniwala po ako na ang iyong bagong simula ay dito sa panambahan po na ito, na walang ibang naitataas maliban sa Panginoong Hesukristo, that Jesus be lifted up. Amen? So, meaning to say, may panibagong gagawin, may panibagong dadalhin ang Diyos sa iyo. May pagdadalhan ang Diyos sa iyo na panibagong journey in the mighty name of Jesus. Amen? So, tandaan po natin yan, may panibagong beginning. And syempre, no, pangalawa, after the transition, no, na kung saan after ng new beginning, no, there is always, no, yung tinatawag po natin na acknowledgement, no. So, new beginning begins in worshiping God. Tandaan po natin yon. Dahil may binibigay ang Diyos na bagong panimula sa bawat isa po sa atin. So, sa bagong panimula ng buhay na meron po tayo, bagong panimula na nalagpasan natin yung mga pagsubok, nalagpasan natin yung mga struggles, nalagpasan natin lahat sa atin pong buhay, nagbago na po tayo, nagkaroon tayo ng transformation. So meaning to say, a new beginning begins in worshiping God. Kailangan huwag nating kakalimutan na sambahin ang Panginoon. Kailangan huwag nating kakalimutan i-acknowledge ang ating Diyos. Kailangan huwag nating kakalimutan para ang ating Panginoon ay maparangalan sa lahat ng panahon sa ating pong buhay. Kagaya ng ginawa ni Noah. Ano sabi sa Genesis chapter 8 verse 20? Sabi dito, si Noe ay nagtayo ng altar para kay Yahweh. Kumuha siya ng isa sa bawat malinis na hayop at ibon at sinunog bilang handog. So Noah, no, after doon humupa ang flood, after nawala na po yung tubig, nung bumaba na po sila doon sa lupa na katungtong na at last, after one year, no, almost 1 year, no, nagkaroon na sila ng pag-apak sa lupa. So bagong panimula, at sa bagong panimula ni Noah, wala siyang ibang ginawa kundi unang-una ay sumamba sa Diyos, nagpasalamat sa Diyos. Tayo rin po sa ating pong mga buhay, unang-una po natin gagawin, magpasalamat sa Diyos, sumamba sa Diyos na buhay. Amen? Huwag po natin kakaligtaan po yon. Amen? And the next one, pangatlo, after the transition, merong new beginning, and the new beginning, no, begins in worshiping God. And ang pangatlo, after mong sambahin, dahil binigyan ka ng Diyos ng panibagong simula, no, there is always fruitfulness and multiplication. So meaning to say, kapatid, inihahanda na ng Diyos na ikaw ay magbunga, ikaw ay mag-multiply sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Amen? Ano sabi sa Genesis 9:1? No, at ito po yung pinaka-tema po natin sa ating pong anniversary sa Lipa, no, na kung saan inimbitahan po natin, no, yung bawat isa kung available, no, itong linggo na po na ito, no, March 15, sa mga available to 30 PM, no. So dito po sabi dito, no, fruitfulness and multiplication, sabi sa Genesis chapter 9 verse 1. So God blessed Noah and his son and said to them, be fruitful and multiply and fill the earth. Hallelujah. No, after po natin maranasan ang transition, no, meron pong bagong panimula
sa bagong panimula, ang Diyos lamang ang ating sasambahin. Mag-offer tayo ng pagsamba sa Kanya. At pag tama ang pagsamba po natin, tama ang in-offer natin, tama ang panimula natin, nakakasigurado tayo, buhay mo, buhay ko, magkakaroon ng bunga at magmumultiply ka in the mighty name of Jesus. Kaya po, napakahalaga na sa bawat isa po sa atin, maunawaan po natin yung stages ng transition ng buhay ni Noah para mai-apply din po natin sa atin pong buhay. Amen. So saan ka po dyan ngayon? Nandun ka ba ngayon sa before transition? May panawagan pa lang ba ang Diyos sa'yo? So may panawagan ang Diyos sa'yo? No? Naniniwala po ako, tumugon ka dahil sa panawagan po ng Diyos na yan, ikaw po ay maliligtas, ikaw po ay maglilingkod sa Kanya, at naniniwala din po ako sa panawagan po ng Diyos na yan, specific ang panawagan niya sa iyong buhay. Amen. Manampalataya ka, mag-obey ka sa panawagan niya, at may papadala din na partner ang Diyos para sa panawagan na yan. Amen. At kung nandun ka man ngayon sa second phase na during the transition, no, allow God to navigate sa buhay mo. Magtiwala ka sa Panginoon. Be hopeful and endure the challenges. Trust the process. Amen. Endure the waiting period. No? Be patient, no? Na kung saan may pag-asa. At kung nandun ka man naman ngayon, no, doon sa after transition, no, naitawid ka na ng Panginoon, tandaan mo, merong bagong panimula para sa iyo. Kaya sambahin mo ang Diyos at ikaw ay tumubo at mag-multiply. Amen? So the result ng obedience ni Noah ay tandaan po natin, meron pong effect, hindi lang sa kanya, sa buhay po ng kanyang pamilya, sa buhay po ng mga hayop, at sa buhay ng mundong ito na kinakagalawan po natin ngayon. Kaya your obedience affect all the people that surround you and all the people of the earth. Amen? So ito pong buhay ni Noah ay nakapaka-powerful transitional lesson ang atin pong makukuha po dito, na kung saan we have to move forward from a corrupt past into a new beginning ng ating buhay. Through faith, no, yung atin pong obedience. At kabilang po dito, yung pagtitiwala sa Diyos, sa Kanya pong plano, during doon, sa waiting period po natin. We have to prioritize din, worshiping immediately ang ating Panginoon as we enter in a new season ng buhay natin. At maunawaan natin that God's grace is the one who enables us for a fresh start, despite na marami po tayong imperfection sa atin pong buhay. Kaya po, maraming salamat po, no, sa gabing ito. Nawa ay kapupulutan po natin ng aral, kapupulutan po natin ng encouragement, at even mag-transform po, magkaroon ng impact ang mensahe ng Diyos sa bawat isa sa atin sa gabing ito. Tayo po'y manalangin. Banal na Diyos, makapangyarihan sa lahat, salamat po ng marami, Panginoon, sa amin po, O God, na napagbulay-bulayan na salita na nagmumula sa iyo. Naniniwala po kami, Panginoon, O God, na kung saan ang bawat isa sa amin, no, ay tinawag mo, Panginoon. Lord, salamat sa pagkatawag mo sa bawat isa sa amin, at bukas ang aming mga puso para kami po ay tumugon, na kung saan kami po ay oo, kami po, Panginoon, O God, ay mag-o-obey sa lahat ng iyong panawagan. Salamat din ng marami, dahil even if we endure, O God, we are in the stage of transition. Salamat ng marami, dahil ikaw, Panginoon, ang kumikilos. You are the one who are navigating upon our situation, O God. Salamat din po ng marami, because you offer a new beginning. You offer, Panginoon, O God, to be fruitful and to multiply us, that we will always, Panginoon, acknowledge you sa aming pong mga buhay. Salamat po ng marami ang lahat ng mga kapatid ko na nanonood ngayon. Lahat po sila, Panginoon, ay pinadinadalangin ko anumang sitwasyon ng kanila pong buhay, kumilos ka sa kanilang buhay. Lord, pagpalain mo sila. Lord, ikaw, Panginoon, O God, ang totoong sasambahin ng bawat isa sa kanila, at ma-experience nila ang transition po na ito sa kanilang buhay, na walang ibang mapaparangalan, walang ibang malulugod kung hindi ikaw lamang, Panginoong Hesukristo. Salamat po ng marami, O Diyos. Ibinabalik po namin ang lahat-lahat sa iyo. Lahat ng papuri, lahat ng pagdakila, at lahat ng pagsamba sa tanging pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, ang aming Diyos, ang aming tagapagligtas. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen and amen. And may God bless us all po, mga kapatid. Maraming salamat po, and God bless you po.